To Jerusalem, the U.S. Embassy inauguration went on as planned, attended by a Washington delegation that included U.S. President Donald Trump's daughter Ivanka and her husband Jared Kushner, both White House aides. Ivanka Trump helped declare the new embassy open, and a plaque and seal were unveiled. Take a look. On behalf of the 45th President of the United States of America, we welcome you officially and for the first time to the Embassy of the United States here in Jerusalem, the capital of Israel. In a videotaped address, President Trump said the embassy move, a key campaign promise, recognizes the plain reality that Jerusalem is Israel's capital. Take a look. Today we officially open the United States Embassy in Jerusalem. Congratulations. It's been a long time coming. Yet for many years we failed to acknowledge the obvious, the plain reality that Israel's capital is Jerusalem. On December 6, 2017, at my direction, the United States finally and officially recognized Jerusalem as the true capital of Israel. Today we follow through on this recognition and open our embassy in the historic and sacred land of Jerusalem. And we're opening it many, many years ahead of schedule. As I said in December, our greatest hope is for peace. The United States remains fully committed to facilitating a lasting peace agreement, and we continue to support the status quo at Jerusalem's holy sites, including at the Temple Mount, also known as Haram al-Sharif. A U.S. law passed in 1995 formally recognizes Jerusalem as Israel's capital and calls for the U.S. Embassy to be moved there. But though every American president since then has voiced support for this idea, they've all signed a presidential waiver to avoid actually moving the American embassy, saying it's necessary for U.S. national security to keep the embassy in Tel Aviv. But President Trump changed that in December, formally announcing that the U.S. recognizes Jerusalem as its capital. Meantime, Israel's leader, Prime Minister Benjamin Netanyahu, said Israel was deeply grateful. Dear friends, what a glorious day. Remember this moment. This is history. President Trump, by recognizing history, you have made history. But I believe it's also a great day for peace. I want to thank Jared, Jason, and David for your tireless efforts to advance peace, and for your tireless efforts to advance the truth. The truth and peace are interconnected. A peace that is built on lies will crash on the rocks of Middle Eastern realities. You can only build peace on truth. And the truth is that Jerusalem has been and will always be the capital of the Jewish people, the capital of the Jewish state. However, Palestinian leaders have strongly opposed the embassy move. They say it's a major setback for hopes of peace between Israelis and Palestinians. We have a new settlement outpost today in Jerusalem called the American Embassy, which is a flagrant violation of international law, a flagrant violation of the peace process. And we also witnessed today a ceremony of the Prime Minister of Israel and the administration of President Trump burying the peace process, burying the two-state solution, killing the hope in the minds of the people of the Middle East as a whole with the possibility of peace. And they're trying to bury the two-state solution and replace it with one state, two systems, the apartheid regime of the Israeli occupation, which will not succeed. Palestinian protests at the border of Israel and the Palestinian territory of Gaza became violent. Israeli forces killed 58 Palestinians on the Gaza border. It was the deadliest day in the Israeli-Palestinian conflict since 2014 Gaza war. Palestinians are marking the anniversary Tuesday of what they call their Nakba, or catastrophe,
a reference to the uprooting of hundreds of thousands who fled or were expelled during the 1948 war surrounding Israel's creation. Russian President Vladimir Putin on Tuesday is set to unveil a 19-kilometer-long bridge linking southern Russia to the Crimean Peninsula annexed from Ukraine, a highly symbolic project he has personally championed. Known as the Crimean Bridge, at nearly 12 miles, it will be the longest not only in the country but also in Europe, overtaking the Vasco da Gama Bridge in Lisbon. Built at a cost of 228 billion rubles, or that's $3.69 billion, the new structure connects the southern Krasnodar region with the Crimean city of Kerch, spanning a strait between the Black Sea and the Azov Sea. Ukraine has condemned the project, saying construction has damaged the environment and that larger ships will be unable to get through to its ports on the Azov Sea. Crimea was annexed from Ukraine following the 2014 Ukrainian Revolution and takeover of the area by pro-Russian separatists and armed forces. Only 5 days before Prince Harry and Meghan Markle walk down the aisle, a new drama is surrounding the bride's family. Prince Harry and Meghan Markle's wedding this weekend was overshadowed by reports that her father may not attend the ceremony following a paparazzi scandal. The royal family is fiercely protective of its privacy and repeatedly asking the news media to leave Markle's family alone. So when reports surfaced that Meghan Markle's father actually staged some recent paparazzi pictures that were actually embarrassing, Thomas Markle told TMZ he had agreed to pose for a paparazzi photo shoot in a bid to rehabilitate his image rather than for money, but that he now regretted the move. It said he had suffered a heart attack last week due to stress following the episode, and that he was continuing to suffer from chest pains. Thomas Markle added that he was also offered $50,000 to $10,000 for interviews, but he turned them down. He was, however, approached by a paparazzi agency who offered him money, but it was, he said, nowhere near the $100,000 sum that Daily Mail previously reported. Now, according to celebrity news website TMZ, he decided against traveling from his home in Mexico to accompany his daughter down the aisle at Windsor Castle due to his health and to spare her further embarrassment. Welcome to the garden. A world that brings you back to that natural, carefree feeling of joy and happiness. A place where art becomes your song to strengthen bonds. Creating your moments, kindling your passion, worth reliving over and over.
A world that recaptures the value of life. Breathe. This is your world, your life, your garden. Fissures have opened on Hawaii's Big Island. Officials said on Monday, warning of more lava eruptions and gas emissions from the Kilauea volcano. Take a look. Authorities said that 2 new cracks were spotted in the Lanipuna Gardens neighborhood, where residents were ordered to evacuate earlier this month after the volcano erupted and 2 major earthquakes rattled the island. The latest cracks reported on Monday bring to 19 the number of fissures caused by the volcano eruption. Fissure 17, which opened over the weekend, prompted more evacuations and warnings of a possible major eruption of the volcano. So far, some 40 homes and other buildings have been destroyed by the red-hot lava that have been flowing from the volcano. Scientists have warned that as the lava level continues to drop in the crater, more fissures are likely to open in the ground and spew lava and toxic fumes. Local authorities have warned that mass evacuations may be ordered as new fissures develop. Since the lava lake receded deep into the volcano, we have had a continual emission of vigorous steam from the conduit that had been evacuated of lava deeply into the volcano. In addition, we've had rock falls down into that steep conduit, which sometimes cause the updraft of ashy material that mixes with the steam and forms a discolored, brownish, sometimes pinkish plume. This morning's plume is a little bit larger than those that we've been seeing, and may indicate the addition of some fresh lava streaming through the rubble pile at the bottom. That's just a preliminary interpretation, but something we're considering. So far, we have not seen any evidence of these overpressured, steam-driven explosions, which is what we're worried about in the long run here at the summit of Kilauea. So just to emphasize, we have seen no evidence of that activity yet, but this is something we're watching for. Transitioning down to the lower East Rift Zone, I'd like to mention that overnight we had continued lava effusion from what we're calling Fissure 17, which is at the northeast end of the fissure system that has been active over now for many days. That fissure is producing lava fountains that are throwing spatter up more than 100 feet in the air. In addition, the lava flow is moving away from the fissure, generally in an easterly direction, paralleling Highway 132, but south of Highway 132. The lava flow has moved just about a mile from the fissure overnight. It's starting to turn a little bit southerly, moving slowly, but we're watching it carefully, and USGS crews are in the field working closely with Hawaii County Civil Defense to make sure they are updated as quickly as possible about the position of lava and the areas that it may threaten. There are a couple of other fissures in the system that are weakly active at this time to the southwest of Fissure 17, and we're also keeping track of those. Meanwhile, a camper captured the moment when Indonesia's Mount Merapi erupted, sending a cascade of ash and smoke some 16,400 feet into the sky. People were camping at the foot of the volcano on Friday, that's May 11, when the eruption sent thick smoke rising into the sky a short distance from the campers themselves. Take a look. Masih kolumangan lagi. Erupsi. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Astagfirullah. Berlindung sini. Astagfirullahaladzim. Erupsi. Kementerian kaki, kementerian. Erupsi, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Pep News, Linggo, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon.
relatively ordinary Sunday morning, here at Piazza Trilusa, the members of the Church of Christ are gathered for a global event, the Worldwide Walk to Fight Poverty. 4 years after their first worldwide walk, the members of the Iglesia Ni Cristo are engaged once again in a charity walk, and this time to fight poverty all over the world, especially in Africa. The members of the church here in Rome have gathered at Piazza Silvio Sonnino, where they started their 1,600 meters walk with a loud countdown at 10 o'clock a.m. sharp, and ended with a group picture in Piazza Trilusa near the Tiber River. Questo è un evento che è straordinario, a parte la partecipazione qui a Roma, ma nel mondo si sta creando questo evento per la povertà del mondo, per combattere la povertà del mondo. La cosa positiva è che l'aiuto che noi diamo è inteso a combattere questa povertà, perché non solo chi sta bene deve avere le possibilità di vivere bene, ma anche per chi è povero dobbiamo aiutare per poter progredire nella vita, nella società e stare meglio, per dare un futuro ai figli, per dare un futuro a tutti. Ci dovrebbe essere più eguaglianza, cosa che adesso non c'è molto divario tra la ricchezza e la povertà. Penso che forse la ricchezza dovrebbe essere distribuita un po' meglio nel mondo, e questo è uno sforzo che noi stiamo facendo proprio per aiutare questa situazione. Speriamo che questo possa aiutare moltissimo. Comunque nel mondo noi ci stiamo muovendo e speriamo che il buon Dio ci pensi Lui a dirigerci. Happiness for participating in this activity and solidarity for our fellow man in the world have been conveyed by the members of the IMC of all ages, and not even the imminent bad weather has stopped them from this endeavor. La reazione è stata emotivamente importante. Io sono di origine sarda e solo in certi frangenti ho avuto il modo di poter fare un paragone con quello che è successo qui oggi. È stato molto bello, interessante vedere questa energia e questo senso di appartenenza che accomuna al di là di quelli che possono essere dei motivi portanti religiosi. È stato molto interessante. Yeah, we women living, we have to fight the poverty because God makes everything to us to understand where this world is moving. So as we are living in this world, we have to put more effort for our nice living in this life, for fight the poverty. Because poverty is very bad in life, human life. So as growing and knowledge human beings, we have to help each other for the people that is in need of the poverty. We have to help them out. That's all. Doon pa lang po sa pagkuha ng permit sa Ministry of Interior, sa mga pulis, ang sabi nila ay nasa high level tayo ngayon ng threat of terrorism. Hindi tayo pwedeng magmarcha sa karsada dahil magiging target tayo. Ang sabi nila nung una, doon lang kayo sa isang plaza, forma statica, ang ibig sabihin, nandun lang tayo naka-stop, pwede tayo magmarcha o magpaikot-ikot na nababantayan tayo ng mga pulis. Hanggang sa bandang huli, ang sabi, sige, papayagan namin kayo sa sidewalk. Pero ang sabi, 800 meters lang. So hindi pa rin makaka-ano doon sa hinihingi ng pamamahala. Last minute talagang nanalangin po uli kami, nagpanata, hiniling sa Diyos na yung hindi na po namin maabot, mabahala ka na. May nangyari pong himala. Pumayag ang mga pulis na maglakad tayo sa karsada, last minute. Kaya naglulundagan kami ng mga ministro, lalo na po yung ating destinado, sila ka Herbert. Ang sabi nila, purihin ng Diyos. Dahil umiyak po kami habang naglalakad. Umiyak talaga kami. Yung pangulo ng scan. Dahil nakita ninyo smooth na smooth, ang sabi, hinto raw pagka red. Kanina may escort tayo. Salamat sa Diyos.
excitement are evident in the INC's faces for participating in this event for a noble cause. From Rome, Italy, I'm Nicole Andres and I'm 1 with 25. I'm very thankful that I was not affected by the hurricane. Everything is okay with me as it was before, but I can see the effects for some families where they lost their homes and their life, their personal property. It's been a struggle for them, especially for farmers who have lost their produce and have to start all over again. Whether faced by light rain or a tropical cyclone, residents in the island territory of American Samoa have always demonstrated their resolve against any obstacle. Today was another example as they joined hundreds of other sites during the Iglesia Ni Cristo's worldwide walk to fight poverty. Sorry, you're going to be in traffic for a little bit longer. I'd like to just say that the activity on Saturday was a very exciting one for all the participants, especially the guests that were who were there, because it was something new for them, and we weren't sure what to expect, except that we knew we were walking for a good cause. But the weather was fine, and the crowd was a good crowd, and it was an enjoyable experience for all of us. Talofa, I'm here at Lions Park, where the worldwide walk to fight poverty event will be held. As of now, the weather is not good and the rain is start pouring. Hopefully, it won't later while the event is ongoing. Yolani was especially moved when she and other guests recently watched a video presentation produced by the church on the present and dire situation in various parts of Africa. Having seen the video about Africa and the work that the church is doing, I'm very, very happy for what they're doing, and I commend them for their spirit, for their love, for sharing with other people who are less fortunate than themselves, and more so, everything is coming from, all the help is coming from the members itself, and I admire them for that, and praise God for all the work that they're doing as well. INC member Wilson Parungo, who also survived the tropical cyclone, expresses his gratitude for what he still has despite of some of his losses. Kahit po na nasira po yung aming tahanan, I still feel so blessed kasi po, although nasira po siya, wala naman pong nasira sa mga kagamitan po namin, most especially wala pong nasaktan. So I'm still feel so blessed. That's why I will promise that I will be actively serve and continue to do my duties and be actively serve God. Reporting from Pango in American Samoa, I am Felcio Gahayon for Eagle News, and I am 1 with 25. Pamahal ang presyo ng bilihin at serbisyo ngayon, kaya naman mahalaga sa bawat pamilya ang mabisang pagbabudget. Ang pagbabudget ay plano ukol sa laang gugulin. Sa pamamagitan ng mahusay na pagbabudget, malalaman kung paano natin aayaw-ayawin ang perang pumapasok sa atin. Narito ang tips sa tamang pagbabudget. Alamin ang mga prioridad o yaong pangunahing pangangailangan na dapat unahin. Halimbawa ay ang makapagtapos sa pag-aaral ng anak. Maging conscious spender. Ibig sabihin, marunong tayong mag-prioritize sa mga bagay na totoong kailangan at gusto lamang natin. Subaybayan ang pag-google. Dapat may listahan ng ating gugulin para malaman kung saan napunta ang perang pinaghirapan. Maaring subukan ang envelope system. Dito, titiyakin kung magkano ang kailangan na gastusin gaya ng pagkain, damit, pamasahe, gastos sa pag-aaral, bayad sa kuryente, tubig at iba pa. Iwasan ang pangungutang, mag-isip mabuti sa pagkuha ng pahulugan at paggamit ng credit card. At magsanay sa simpleng pamumuhay.
Sa maayos na pangangasiwa ng ating salapi, nababawasan ang stress at makakaipon din ng pera na gagamitin sa panahon ng pangangailangan. Mga balitang kinalap at tinagit ng mga Agila correspondent sa iba't ibang panig ng bansa. Pinakamalakas na puwersa, pinakamabilis na impormasyon. Dahil sa bawat bayan, may Agila. Magandang umaga Pilipinas, ngayon ay Miyerkules, Mayo 16, 2018. Ako si Judith Camera at ito ang Agila Probinsya Morning Edition sa ating headlines. Proklamasyon sa mga nanalong kandidato sa Pampanga na balot ng tensyon. Mga kondisyon para sa mga 4-piece beneficiaries sa isla ng Boracay, sinuspinde ng DSWD. At babae natagpo ang patay at tatad ng saksak sa Binyan City, Laguna. Sa detalye ng balita, sa gitna ng proklamasyon ng mga nanalong kandidato sa barangay at SK elections, hindi naiwasan ang tensyon sa pagitan ng mga kandidato pati kanilang mga taga-suporta. Sa Pampanga, nagkagulo matapos umanong magkamali sa proklamasyon hinggil sa nanalong kandidato. May report si Rodel Flores. Nagkagulo sa proklamasyon ukol sa mga nanalong kandidato sa barangay San Pedro sa Siman, Pampanga. Ang dahilan nito, 2 beses at magkaiba ng proklamasyon ng nanalo ikapitong kagawad ng barangay, humigit kumulang alas 10 ng gabi ng araw ng Lunes. Nangyari ang unang proklamasyon sa pangunguna ni Ms. Alma Sapno na isang supervisor, base sa mga pahayag ng mga nakasaksi sa pangyayari. Naging assistant ni Mrs. Alma si Ginang Annalyn na Luz sa pag-aanunsyo ng mga nanalo di umano sa halalan. Napag-alaman sa sitwasyon na hindi pala authorized person si Mrs. Annalyn na Luz hinggil sa mga dokumento ng eleksyon at proklamasyon na naganap. Dahil ayon sa supervisor ng paaralan, hindi niya binigyan ng paintulot si Ginang Annalyn. Sa uling proklamasyon ng mga nanalong kandidato, nagreklamo at nagtanong si Ginoong Salvador Flores, katiwala ng partido ni Ginoong Jonjon Mendoza na isa sa mga umabol sa pagkabarangay chairman, kung ilan ang dapat maging proklamasyon sa mga nanalo at inihalal ng mga mamamayan. Ang sagot ng opisyal sa bagay na ito, di umano opisyal ang unang proklamasyon. Ngunit giniit ng mga tao na umapela, walang anumang binanggit na hindi opisyal ang unang proklamasyon dahil ang unang sinabi ni Ginang Alma Sapno, unquote, "Pasensya na kayo, hindi agad na ideklara ang nanalo dahil gusto ko hindi ako magkamali." Inakala ng mga tao na yon ay opisyal na proklamasyon base sa sinabi ng nagproklama at naideklara nga ang nahalal. Samantala, iaapila naman di umano ni Ginang Carolina Culala sa Comelec ang recounting dahil sa paniniwala niya na siya ang dapat nanalo sa ikapitong kagawad ng barangay. Mula dito sa Sasmang, Pampanga, para sa Eagle News, Rodel Flores, I am one with 25. Patuloy ang search and rescue operation sa 3 nawawalang construction workers matapos ang landslide sa Cebu City. Nangyari ang landslide sa barangay Banilad kaninang madaling araw. 3 manggagawa ang pinangangambahang natabunan ng gumuhong lupa at mga tipak ng bato. May mga bakal din kasamang bumagsak sa naganap na landslide. Inaalam pa ng mga otoridad kung ano ang naging sanhi ng pagguho ng lupa. Samantala, sinuspinde ng DSWD ang kanilang inilatag na mga kondisyon para sa makatatanggap ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa isla ng Boracay. Sinabi ni DSWD Undersecretary Emmanuel Leco, ang pagtatanggal sa mga kondisyon ay upang mabigyan ng ayuda ang lahat ng mga apektadong residente sa pagsasara ng Boracay Island sa pamamagitan ng 4Ps. Dagdag ni Leco, bukod sa 4Ps, bibigyan din ng oportunidad ang mga residente at manggagawa sa Boracay na makasama sa Cash for Work at Sustainable Livelihood Program ng Kagawaran. Tiniyak din ni Leco na kanilang nauunawaan ang matinding epekto ng pagsasara ng isla at kanilang patuloy na bibigyan ng tulong ang mga apektadong pamilya.
Sa ibang balita, hindi tatanggapin ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang anumang panukala upang mapagbigyan ng hiling ng makapagtayo ng isang underwater park sa Palawan. Ayon kay Environment Undersecretary Jonas Leones, malabong aprubahan ng gobyerno ang planong pagtatayo ng Coral World Underwater Park. Bukod dito, napakaraming mga papeles ang kanilang aayusin upang tuluyan silang payagan na matuloy ang proyekto. Pinagdiinan ito ni Leones kasunod ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan na mapangalagaan ng likas na yaman ng ating bansa. Samantala, bumisita naman sa Palawan ng Global Fund upang i-monitor ang takbo ng kanilang programa kontra malaria. Ang Global Fund ay isang international financing organization na tumutulong sa pagbibigay ng pondo kontra sa mga sakit gaya ng AIDS, tuberculosis at malaria. May report si Rox Montaliana. Bumisita sa lalawigan ng Palawan ang Global Fund upang magsagawa ng monitoring visit kaugnay sa pagpapatupad ng programa laban sa sakit na malaria. Ito ay sinagawa sa ilang barangay sa bayan ng Rizal, Palawan. Matatandaan na sa naturang bayan na itala ang mataas na kaso ng malaria hanggang sa kasalukuyan. Ang naturang pagbisita ay pinangunahan ng manager ng The Global Fund kasama ang iba pang kawani ng naturang organisasyon. Kasama sa grupo ang ilang kawani ng World Health Organization na nakabase sa Pilipinas. Naroon din ang ilang kawani mula sa Department of Health Mimaropa, gayon din ang kinatawan ng Philippine Shell Foundation Incorporated sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office at Kilusan Ligtas Malaria. Ang Global Fund ay isang institusyon pinansyal na nagbibigay ng malawakang suporta sa mga bansa upang labanan ang pagkalat ng mga pangunahing sakit na bumibiktima sa mga mahihirap na mamamayan. Ito ay isang pandaigdigang organisasyon na may pangunahing layunin na magbigay ng serbisyo patungkol sa pag-iwas, paggamot at pangangalaga ng mga nakakahawang sakit tulad ng tuberculosis, HIV at AIDS, maging malaria. Prioridad nito ang pagpapataas ng antas ng kaalaman sa kasalukuyan ng mga mamamayan sa buong daigdig, partikular sa mga bansang kabilang sa third world countries. Sa kanyang mensahe ay binahagi ni Binibining Kuy na mayroong inilaan na mahigit 10 milyong dolyares ang kanilang tanggapan para sa Pilipinas upang tulungan ang bansa sa implementasyon ng programa laban sa sakit na malaria. Nakapaloob sa tulong na ito ang pagbibigay ng mga commodities upang mas lalong mapaigting ang pagpapatupad nito sa mga lalawigan sa bansa lalo na sa Palawan. Samantala, ikinatuwa naman ni Ginang Marvy Torreodio, Executive Director ng PSFI, ang pagtuloy na pagsuporta ng ahensya. Ayon pa sa kanya, tuloy-tuloy na ang paggulong ng programa sa pagsugpo ng malaria sa Palawan sa pamamagitan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya, lalo't higit ang presensya ng Kilusan Ligtas Malaria ng pamahalaang panlalawigan. Ayon naman kay Ginoong Oscar Macam, Nurse 5 at Program Manager ng Vector-Borne Diseases ng DOH Mimaropa, ang lalawigan ng Palawan pa rin ang may malaking kontribusyon sa kaso ng malaria sa buong Pilipinas. Ito rin ang tanging lalawigan sa buong rehiyon ng Mimaropa na nananatiling may kaso ng malaria. Aniya, mayroon nang nadeklarang malaria-free sa rehiyon at ito ay ang lalawigan ng Marinduque at Romblon. Nakatakda ring maideklarang malaria-free ang lalawigan ng Oriental at Occidental Mindoro pagkatapos na maisagawa ang assessment kaugnay nito. Dagdag pa nito, malaki na ang ibinaba ng kaso noong taong 2017 na kung saan nakapagtala lamang ito ng kumigit kumulang 3,000 kaso kumpara noong taong 2016 na tinatayang umabot sa 6,000 ang nagkasakit ng malaria sa lalawigan. Mula sa lalawigan ng Palawan, Rox Montaliana, Eagle News, I'm 1 with 25. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila, Probinsya. Saan man, sino man, iisa ang mensahe. Mata ng Agila, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Isang babae ang natagpo ang patay at tadtad ng saksak sa Barangay de la Paz, Benyan City, Laguna. May report si Arnel Aleroso.
Isang babae ang natagpuan ng wala ng buhay. Ang natagpuan ng mga residente natatad na saksak sa iba't ibang parte ng katawan sa bahay na suspect sa Procuno, Barangay de la Paz, Viña City, Laguna. Kinilala ang biktima na si Mary Joy Martiliano Timitelo, 25 anyos, residente ng St. Francis, Barangay San Antonio ng nasabing siyudad. Batay sa investigasyon ng otoridad, na ang suspect at ang biktima ay nagkaroon ng mainitang pagtatalo na nauwi sa pananaksak ng suspect na gamit ang kikil o show file at pinagsasaksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ng nasabing biktima na naging dahilan ng pagkamatay nito. Agad naman tumakas ang suspect matapos ang insidente ng pananaksak sa isinagawang follow-up operation sa pangunguna ni Police Superintendent Goben Mel Y. Unos, officer in charge ng Binyang City Police Station, ay nahuli agad ang suspect. Nakinilala si April Leones Pabalan, 38 anyos, tricycle driver, residente ng Barangay de la Paz ng nasabing lungsod. Pagtanggap po natin sa impormasyon sa krimen na ito, mabilis pong nagresponde ang ating mga investigador. At sa hindi humigit 2 oras, nahuli agad yung ating suspect sa pamamagitan ng mga impormasyon na ibinigay ho sa ating kapulisan. Yung suspect ho na ito ngayon ay nasa himpilan ng Binyan City Police Station at na-file ho din agad yung kaso bago nag-alas 5 ng hapon. Ang nasabing suspect ay nagtago sa South City Homes ng naturang lungsod sa tulong ng 2 saksi sa krimen na naging dahilan sa pagkakahuli nito. Kasalukuyan na nakakulong si Pabalan sa custodial facility ng Viña City Police Station at naharap sa kasong murder na inihanda sa City Prosecutor Office ng Viña City. Mula rito sa Viña City, Laguna, para sa Eagle News, Arnel Aliroso, IM1 with 25. Arestado ang 2 lalaking dating sumuko sa Oplan Tokhang matapos mahuling nagbebenta ng ilegal na droga sa barangay Matatalaib, Tarlac City. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 5 sachet ng shabu at ginamit na marked money. May report si Aser Bulanadi. 2 Oplan Tokhang drug surrenderies na dating nakapasok na sa bahay pagbabago Reformation Center ang naaresto ng mga tauhan ng Tarlac City Police Station sa magkasunod na bypass operation ng bentahan nila ng shabu. Ang 2 operatiba na pusure buyer sa barangay Matatalaib, Tarlac City. Sa report ni Police Superintendent Eric B. Buenconsejo, Hepe ng Tarlac City PNP kay Police Senior Superintendent Pichi Midardo Pusadas, Provincial Director ng Tarlac, ang 2 naaresto ay sina Romel De Jesus, 38 anyos, at si Christian Ting, 33 anyos, kapwa nakatira sa barangay Matatalaib, Tarlac City, kung saan dito rin sila nadakip. Ayon kay Police Inspector Wilhelmino Alcantara, leader ng Station Drug Enforcement Unit o SDEU, 2 operatiba ang kanilang inatasan na magpanggap na buyer. Matapos na magkabilihan ng 2 suspect at mga operatiba ng tig-isang plastic sa na shabu, agad na inaresto ang 2. Nasamsam mula kay Romel De Jesus ang 3 plastic sa na shabu at 1,000 peso bill mark money, samantalang nakumpiska naman kay Christian Ting ang 2 plastic sa ng shabu na inaalam pa kung ilang gramo at 500 peso bill mark money. Sina De Jesus at Ting ay kapwa nahaharap sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at kapwa nakakulong sa Tarlac City Lockup Cell. Kasama si Godofredo Santiago mula sa lalawigan ng Tarlac. Ako, si Aser Bulanadi, IM1 with 25. Arestado ang isang lalaki na umano'y tulak ng droga sa buy-bust operation sa Lawa, Barangay Canlalay, Binyan City, Laguna. Nakumpiska sa kanya ang 7 sachet ng shabu, 3 pirasong sachet ng marijuana at ang ginamit na marked money. May report si Wilson Palima. Isang lalaki na umano'y tulak ng droga ang natsyempohan ng mga operatiba ng Drug Enforcement Unit o DEU ng Binyan City Police Station sa isinagawang bypass operation sa Lawa, Barangay Canlalay, Binyan City, Laguna. Dito natsyempohan na isang arresting officer na nagpanggap na posture buyer sa tulong ng isang confidential informant ang bumili ng 1 pirasong sachet na illegal na droga sa suspect na si Denver Leo Peralta Abara alias Bombay.
29 anyos, residente ng Phase 3, South Bill 5-A ng Barangay Langkiwa ng nasabing lungsod. Na-recover sa kanyang pag-iingat ang 7 pirasong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman na hinihinalang shabu, 3 pirasong zip-lock transparent plastic sachet na naglalaman na dried leaves na hinihinalang marijuana, 7 pirasong 100 peso bill na cash money at isang 500 peso bill na ginamit bilang mark money. Ang markings at inventory ay isinagawa sa naturang bahay kung saan sinaksihan ng barangay kagawad o barangay elected official at media representative. Ang nasabing suspect at ang nakumpiskang piraso ng ebidensya na may kaukulang na timbang na 3.0 grams na tinatayang street value sa halagang 12,000 pesos at 2.9 grams na marijuana na may street value sa halagang 149 pesos ay dinala sa Regional Crime Laboratory Office 4-A para sa kaukulang drug test at laboratory examination. Kasalukuyang nakakulong ang nasabing suspect sa custodial facility ng Binyan City Police Station at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula rito sa Binyan City, Laguna, kasama si Jackie Palima para sa Eagle News, Wilson Palima, AM1 with 25. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang surprise drug test ng PNP sa Cagayan de Oro City. Ito ay upang matiyak na walang pulis na gumagamit ng iligal na droga. May report si Richard de la Cruz. Patuloy na isinagawa ang surprise drug test ng PNP Cagayan de Oro sa lahat ng PNP stasyon ng syudad sa pamumuno ni Colonel Nelson Aganon upang masigurong walang pulis na gumagamit ng iligal na droga para makatugon sila sa marching order ng Pangulo. Ayon kay Police Superintendent Mardi Horteliosa, nasampahan ng kaso ang isang pulis ng Cagayan de Oro City na nahuli sa operasyon. Magsilbi na umanong aral ito sa iba dahil walang sinisino ang batas, anuman ang antas at posisyon sa lipunan ay kulungan pa rin ang bagsak kapag nahuling lumalabag sa batas. Maging ang pagpapatupad ng seguridad ay tinutukan ng PNP, lalo na sa matataong lugar kagaya ng airport, pier, bus terminal, dito sa Agora Eastbound Terminal. Bago pumasok ang mga pasahero ay dadaan muna sila sa metal detector at pag-inspeksyon ng guard at pulis. Kampante naman ang lahat ng mga bumibiyahe na ligtas silang makarating sa kanilang patutunguhan. Maging ang bilang ng mga nahuhuli na pulis na illegal gambling at video karira ay patuloy sa pagtaas. Sinampahan na rin ng kaso ang mga may-ari nito. Umaasa naman si General Timoteo Paclib na magtagumpay sila sa pagtungon sa marching order ng Pangulong Duterte dahil sa patuloy na suporta ng mga mamamayan. Mula dito sa Cagayan de Oro City, para sa Eagle News, Richard de la Cruz ay AM1 with 25. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila, Probinsya. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Sa Palawan, aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan ang isang resolusyon hinggil sa pagpapatupad ng advokasiyang Basura Ko Iuuwi Ko. Layo nitong mapanatili ang kalinisan at likas na ganda ng lalawigan. May report si Rox Montaliana.
Inaprubahan sa ika-72 regular na sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ang resolusyon sa pagtataguyod ng advokasiyang basura ko, iuuwi ko sa mga pangunahing destinasyon sa lalawigan. Layunin nito na mapanatili ang kalinisan ng lahat ng mga tourist destinations sa lalawigan, gayon din ang pagpapanatili ng likas na ganda ng Palawan. Ang panukalang resolusyon na inakda ni Board Member Sharon Abjug-Onda bunsod ng patuloy na paglago ng bilang ng mga turistang bumibisita sa lalawigan. Napag-alaman sa ilang obserbasyon na may mga turistang hindi alintana ang pag-iiwan ng kanilang mga basura sa mga lugar na kanilang pinupuntahan, partikularya o mga umakyat ng mga kabundukan upang mag-jungle trekking. Napuna rin ang kalat ng basura ang mga tumutungo sa beach resorts na nagdadala ng kanilang mga baong pagkain. Dahil sa advokasiyang basura ko ay iuwi ko, ay inaasahang magkakaroon ng pagpapalaganap ng kaalaman sa mga turista na dapat na maging responsable sa pagsinop ng kanilang mga basura. Kung ano ang kanilang dinala ay kanila ring iuuwi at di hahayaan na maiwan ang mga basura sa mga pinuntahang lugar. Nakasaad sa Section 16 ng Local Government Code of 1991 na ang lokal na pamahalaan ay kinakailangan siguruhin na mapanatili ang preserbasyon at pagpapayaman ng kultura ng isang lugar at magsasagawa ng mga karampatang aksyon upang masiguro ang balanseng pamumuhay sa kanilang lokalidad. Ang resolusyong ito ay pararating sa lahat ng mga alkalde ng munisipyo, Sangguniang Bayan, Chairman ng Committee on Tourism and Environment and Natural Resources, gayon din sa lahat ng Municipal Tourism Office para sa mga kanilang kabatiran. Mula sa lalawigan ng Palawan, Rox Montaliana, Eagle News, I am 1 with 25. Samantala, 3 lalawigan nagsama-sama para sa selebrasyon ng One Surigao. May report si Habes Juanite. 3 lalawigan nagsama-sama sa pagunita ng One Surigao. Una nang ginawa ang pagtataas ng watawat na pinangunahan ng mga lokal na opisyales sa mga lalawigan ng Surigao del Norte, Surigao del Sur at Dinagat Islands Province. Ang selebrasyon ng One Surigao ay may temang Isa ka Surigao, Isa ka Probinsya para sa Kalambuan. Nagbigay ng iba't ibang pananaw ang mga representante mula sa 3 lalawigan para makimit ang tema ng selebrasyon. Kasabay sa pagtitipon ay ang launching ng Provincial Training Academy na pinangunahan ng Regional Director sa Civil Service, Director Annabel Rosel. Layunin na magkaroon ng sariling training center ang lalawigan. Dito na rin sasanayin ang mga empleyado para mapaunlad ang kasanayan sa mga gawain tungo sa progresibong paggawa. Mula dito sa Surigao del Norte para sa Eagle News, Habis Juanite, I am 1 with 25. Para matugunan ang mga pangangailangan ng mga turista, partikular na ang mga Muslim. Hinikayat ng Department of Tourism o DOT ang mga tourism establishments sa Palawan na ipatupad ang Muslim-friendly tourism destination. Nagbabalik sa report si Rox Montaliana. Hinihikayat ng Department of Tourism ang mga tourism establishment at iba pang tourism stakeholders sa Palawan na makibahagi sa proyektong Muslim-friendly tourism destination na itinataguyod ng kanilang kagawaran. Ang Muslim-friendly tourism destination ay isang proyekto na nakapokus sa 6 na pilot areas na kinabibilangan ng Cebu, National Capital Region, Davao, Zamboanga, Cotabato at Palawan. Ang programa ay tinataguyod sa kadahilan ng mayroong mga serbisyo ang mga hotels at iba pang establishmento na hindi angkop sa kaugalian at kultura ng mga turistang Muslim. Ayon pa kay Assistant Secretary Eden Josephine David, bilang isa sa mga pangunahing destinasyon sa bansaang Palawan, marapat umano na matugunan ang mga pangangailangan ng mga bumibisitang turista, partikular ng mga turistang Muslim na kung saan binigyang diin niya ang aspeto ng pagkain na dapat ay angkop para sa mga turistang Muslim. Ang programa ito ng Department of Tourism ay naglalayong ding makahikayat pa ng mas maraming turistang Muslim. Makakasiguro umano ang mga tourism establishments sa promotional at technical assistance na ibabahagi ng kagawaran at lokal na pamahalaan kapag nakaisa sa programa. Kaugnay nito ay nagsagawa ang Department of Tourism ng Halal Business Opportunities and Training Needs Assessment Workshop. Mula sa lalawigan ng Palawan, Rox Montaliana, Eagle News, I'm 1 with 25. Samantala, centennial founding anniversary ng monumento ni Gato C. Rizal, ginunita sa Binyan City, Laguna. May report si Wilson Palima. Isang paggunita sa selebrasyon ng centennial founding anniversary at ang pag-aalay ng bulaklak at ang unveiling ng local historical marker ang isinagawa ng pamahalaan lungsod ng Binyan sa bantayog ng monumento ng pambansang bayani na si Gato C. Rizal sa Plaza Barangay Poblasyon ng Binyan City, Laguna.
Ito ay pinanguna ni Mayor Armando Magila Jr. kasama ang Sangguniang Panlusod, mga kawani, guro at estudyante at mga opisyal ng National Historical Commission at ng Binyan City Culture, History, Arts and Tourism Office o BCHATO na si BJ Tandingco Borja ay naging matagumpay ang nasabing seremonya na aktibidad. Po ang ika-100 taon o centenary po ng pagkakatatag ng monumento ni Gato C. Rizal at natutuwa ko tayo ang ating pong panauhing pandangal ay si Secretary Harry Roque at pinakita po natin na pinagpapahalagahan natin yung ibinigay sa atin ng kasaysayan. Minsan lang naman talaga ang isang monumento ay umabot ng 100 taon and that is why sana yung mga susunod na henerasyon, wala na tayo nun, sana gawin din nila, celebrate nila, i-preserve nila ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng aral. So pinakikita natin na lagi tayong lumilingon sa ating nakaraan, sumasalubong sa hinaharap, pero ang nakaraan ay hindi natin pwedeng kalimutan. Naging pangunahing pandangal si Secretary Harry Roque kasama ang kanyang may bahay na si Myla Roque na sinaksihan ang naturang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ng monumento ni Gato C. Rizal. Nagalak na ako po ay naging bahagi ng centennial ng pangalawang pinakamalaking bantayog para kay Gato C. Rizal. Dito po sa lugar kung saan sinilang ang kanyang mga magulang at kung saan naging bata po at nabuhay bilang isang bata si Gato C. Rizal. Pinapakita po ng mga namumuno sa Rizal na hindi lang naging maunlad ang kanilang syudad, kung hindi nagbabalik tanaw sila sa ating pinanggalingan para tayo makarating sa ating patutunguhan. Ang naturang bantayog ng monumento ni Gato Rizal ay isa sa itinanghal na pangalawang malaking monumento ng Pilipinas. Ang isa ay sa Luneta Park at ang pangalawa ay nasa plaza ng lungsod ng Binyan. Ang pagbibigay pugay at pagpapahalaga sa paggunita ay nagsisilbing malaking bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas bilang pagpapahalaga sa pambansang bayani na si Gato C. Rizal. Ito ay nagsisilbing alaala sa mga mamayan at nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan at mga susunod pang henerasyon na darating. Mula rito sa Binyan City, Laguna, kasama si Jackie Palima para sa Igan News, Wilson Palima, AM1 with 25. Yan ang mga balitang tinutukan ng ating mga Agila correspondent mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ito ang Agila Probinsya. Ako si Judith Gamera, ang inyong naging tagapaghatid balita. I'm 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita. Magandang tanghali sa inyong lahat. Hindi lamang bagyo